buhati ng ating sarili. Pagpalaki ko ng ano guys, muscle. Maganda dito guys, so, nagbabasigbol kasi ang alaga ko. So, magkintay ng kunti habang hinihintay natin siya, di ba? Parang hindi ko kayang buhatin ng aking bigat. Yeah! Pawisan ako dito guys. Hindi ako naka-proper shoes. Kasi hindi sinabi kaagad ng alaga kung may basketball siya. So, luma na itong mga equipment guys kasi medyo may kalawang na. Andito kami sa sa public school. Dito sa Thailand. I-ano natin yung guys, paa. Nakatingin sila sa akin. Practice nila guys, ang dami dami ng practice. Ayan ang alaga ko, ayan. Iba naman dito guys, maliliit naman dito. Oh, sure.
So yan guys, dito sa school meron silang gym sa labas. Ayan. Tapos doon naman nagbabasketball yung alaga kung may competition siya. So habang hinihintay natin siya ay siyempre mag-exercise tayo para naman hindi masayang yung ating oras sa paghihintay, o di ba? Para naman bongga. Bonggeng news. Ayan. Okay, so mura na ang lansones. 25 per kilo. Saan pa kayo? Ayan. Bonggang mukbang ng lansones na ito. Tara! Guys, dyan yung school ng competition ng basketball na alaga ko. Naglakad lang ako bibili ng lansones kasi 25 per kilo na guys. So dinamihan ko na ng bili para bongga na. So magmukbang ako ng after gym, after ko nag-exercise magmumukbang ako. So ayan guys, so habang hinihintay natin yung ating alaga at ako yung nakapag-exercise na, tayo naman ay lalamot ng lansones. 4 na kilo to guys kasi nga mura na. Kalain nyo 25 lang ang kilo ng lansones. So talagang tayo bonggang-bongga ng daming mga bata guys. Iba-ibang level yan. Hanggang doon sa pinakadulo. Ang haba-haba. So ayan. So kakain tayo ng lansones guys. Ang tamis.